Magandang araw mga katikno. Sa araw na ito, isi-share ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng isang air conditioner. Kasi kasalukuyan may reklamo ko yung client namin na may isang aircon daw na hindi gumagana, kaya ibabahagi ko rin sa inyo kung paano ko ito i-troubleshoot at sana mayroon kayong matutunan. Kaya samahan niyo ako. Mahirap po maging technician. Lagi tayong sumusuot dito sa mga mahirap daanan ng mga lugar. Kaya sa mga estudyante ko lang dyan, dapat mag-aral na kayo ng mas magandang kurso kaysa technical. Hindi naman sa pag-discourage ko mahilig mag-aral ng technical, pero talagang mahirap, mainit, tapos dito sa engine room maingay, kaya mas maganda pa rin yung nasa office. Kaya samahan nyo ako guys. Ito. So andito na tayo ngayon sa area ng pag-check upan natin. So ayan, nabuksan ko na yung aircon. So yun, alamin na natin kung ano ba talaga ang problema sa aircon na ito. Bakit di siya lumalang?
ipapakita ko sa inyo na ang sira pala ng unit na ito, yung aircon na ito ay yung compressor niya, kasi na-check na natin yung kapasitor pero okay lang, kaya chinik natin yung compressor niya. At dito makikita natin lumang-luma na siya. Ang compressor na ito guys ay 24/7 po siya na nag-ooperate, kaya kung i-compute natin yun sa daily use lang ng normal use is medyo mahaba na yung gamit ng aircon na to, kaya bumigay na yung yung compressor niya. Ito nag-brittle na yung terminal ng compressor. Yun. Ipa-final test na lang natin siya para ma-decide natin na compressor talaga yung sira. Yun. So natanggalan natin yung terminal connector niya. So ipapakita ko ngayon sa inyo ang aktual na problema ng aircon na ito. So bali ito yung niya, terminal lag ng compressor. So kung i-testing natin siya. Ayun. So walang putol yung winding niya. Pero ang problema ng aircon na ito is shorted na siya. So paano ba mag-tester ng shorted? Itong isang terminal ng compressor, yan, at yung isang rod ng ating tester ay body test natin. Idikit natin sa body, kahit saang parte ng body ng aircon. Ayan, nadikit na siya. So tingnan natin sa tester. Yun. Ayun, nagre-rating siya. So meaning ay shorted na ang compressor na ito. Na pag-alaman natin na yung compressor ang sira. Itong compressor ang sira sa aircon na to. Kaya pala hindi na siya lumalang. Ito yung sira, kaya kailangan na itong palitan. So di kaya palitan ng bagong unit, yung the whole unit. Kasi mas maganda pa palitan yung the whole unit kaysa magpalit ng compressor. Pero luma na yung unit na paglagyan ng bagong compressor. So much better na bagong unit na lang ang ipapalit. Kaya ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood, at kung may natutunan kayo sa vlog na ito, i-comment nyo lang sa ibaba, at saka mag-like kayo and subscribe to my channel, and click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Thank you.